Good afternoon, good evening my fellow YouTubers. Welcome back to my channel. And in this vlog, we're going to make lettuce mango pineapple smoothie. Ang kailangan po natin ay 1 kalahating tasa ng tubig, tapos 1 piraso ng mango, konting pinya at saka lettuce po. So, ikakat po natin ang mga yan. Ilagay na natin sa lagayan. Ay. Sa akin yung nasa gitna, sila yung nasa gilid. Dapat mas madami sa akin. Yay. So ayan na. Tapos na naman ang aking lettuce mango smoothie. Yummy yummy. So titikman na natin yung ginawa nating lettuce na smoothie kung ano ang lasa. Laki ng buti. Masarap.
napadami ata ang lagay ko sa lichos, kaya amoy lichos pero masarap siya. Katamtaman ang lasa, naghalo yung tamis ng mangga at pinya, kaya okay lang. Tapos green ang kulay, diba? Kailangan natin uminom ng ganito. Sabi ng amo ko, bakit mo hinahalo yung lichos sa mangga? Ay, hindi mo ba alam, pwede itong gawing smoothie? Sabi kong gano'n. Tapos sabi niya, bumili siya ng isang karton na mangga, tapos ang daming karot. Sabi ko, saan mo binili yan? Sabi kong gano'n. Tapos sabi niya, pinabili ko sa kaibigan ko para may gagawin kang smoothie. Na-addict na din siya sa smoothie dati-dati. Nung hindi pa lockdown, hindi siya umiinom ng smoothie, laging sa labas. Pero nung na-lockdown dito, nag-quarantine na, every morning na siya umiinom kasi every morning ako gumagawa. Yan lang ang pagkain namin, 3. Pero yung matandang lalaki, kailangan kong bigyan siya ng manto. Yung tinapay ba? Tapos kaming 2, ito. Smoothie. Sarap. Kailangan talaga nating uminom ng ganito, mga healthy smoothies, kasi sa panahon ngayon, mahirap nang magkasakit talaga. Lalo na pa at pandemic, naku. So, nagpapasalamat ulit ako sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at sa mga growth dreamers. Salamat sa mga suporta ninyo at sa mga iba ko pang kaibigan dito sa Whitey World. Maraming salamat, and I hope na hindi kayo magsasawa na manood sa aking mga susunod na videos, kasi ang aking mga videos ay random mix, kaya salamat sa suporta at pangunawan nyo. So again, if you have some suggestion, just comment down below, and don't forget to hit the bell icon to notify you for more videos. Cheers! Enjoy drinking your smoothie every day.